Together we pray to Allah Ta'ala. 5 times a day, it's a duty upon us, so never. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidil mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang programa natin ngayon ay ang Discover Islam. Ang programa ito ay para sa lahat, Muslim man or non-Muslim. Ihatid po namin sa inyo ang katuruan ng Islam sa salitang Tagalog or English para po maintindihan ng ating mga viewers na hindi pa Muslim. Ang ating guest speaker ngayon ay dating seminarian at nagbalik po siya sa Islam. Ang tawag namin sa kanya, Brother Omar. Brother Omar, as he is fondly called, was born at Sampaloc, Manila in April 1951 to a family of Roman Catholic but grew up in Murphy, Quezon City. He was a seminarian of the Holy Rosary Minor Seminary and Our Lady of Peña Francia Seminary at Naga City and Sorsogon City, respectively. In 1980, destiny brought him to Saudi Arabia to work for 17.5 years. It was on December 28 of 1987, while working at Buraida, Al-Qasim, Kingdom of Saudi Arabia, that Islam for the first time dawned on him. He took up Islamic studies at Maktab Al-Jaliyat in Buraida, and on his return in Zamboanga City in 1998, began to host radio and television Islamic programs. Brother Omar also embarked on lectures and speaking engagements about Islam and Christianity on different colleges and universities to this day, and as an obligation for being a Muslim. He also visited many places just to bring and convey the message of Islam to a number of our neighbors. MashaAllah, ihatid niya po sa atin ngayon ang katuruan ng Islam sa topic na ang basic principles of Islam. Inshallah ta'ala, falitafaddal fadilatu mashkura. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maraming salamat sa iyo, kapatid na Itzhak. Pero bago po, before anything else, gusto ko muna pong bumati sa inyo lahat, and most of all, ang ating pong pasasalamat sa ating pong dakilang tagapaglikha ng lahat, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil kung hindi po niya pinahintulot, wala po tayo ngayon dito. Alhamdulillah, hindi dito po tayo ngayon dahil sa ating dakilang tagapaglikha sa kanyang kagustuhan. Ako po ay nagbibigay lumuluwalhati sa ating dakilang tagapaglikha, nagpapasalamat sa kanya. At tayo po ay nagpapakup sa kanya laban sa kasama ng ating mga sarili at sa kasama ng ating mga gawa. Sino man po ang igabay ng Allah? Sino man ang igabay ng Allah, wala pong makapagliligaw sa kanya. Subalit, sino man ang hindi niya bigyan ng gabay, wala pong makapaggagabay sa kanya. Ako po ay sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin, kundi ang Allah lamang. Siya ay nag-iisa. Siya ang sandigan ng lahat. Siya ay hindi nanganak. Hindi po siya ay pinanganak. At siya ay walang katulad. At ako po ay sumasaksi na si Muhammad ay kanyang alagad at sulo. Igawad dawa po ng Allah ang kanyang kapayapaan, habag at awa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang butihing pamilya, sa kanyang mga kasamahan, at sa lahat ng mga taong sumusunod sa kanyang mga aral hanggang sa huling araw. Ako po ang inyong lingkod, Brother Omar C. Gonzales, na bumabati po sa inyong lahat ng pagbati ng kapayapaan, tulad po ng ginawang pagbati ni Jesus Christ. Kung kayo po ay pamilyar sa aklat na ang pamagat o tinatawag na Holy Bible, mababasa po ninyo dyan sa Ebanghelyo sa New Testament of the Bible, in the Gospel according to John, chapter 20, verses 19, 21, and 26. Sa isang chapter po ng Gospel according to John, 3 beses. Basahin po ninyo, verses 19, 21 and 26, nang tumayo po si Jesu Cristo, si Jesus Christ sa gitna ng kanyang mga disipulo,
Ano po ang ginawa niyang pagbati sa kanila? Bumati po ba siya sa kanila ng, hello, hi mga Dabber Cats, Buenos Dias, maayong buntag? Hindi po ganun ang makikita po ninyong pagbati niya. Dahil ang ating pong Biblia na pinagbabatayan, ang King James Version of the Bible, English Version of the Bible, English Bible, ang sabi ni Jesus Christ, peace be unto you. Kung isasalin po natin yan sa wikang Arabic, yan po yung naririnig ninyo, ang sinasabing pandaigdigang pagbati ng mga Muslim sa buong daigdig, the universal greeting of peace na binabanggit po ng mga Muslim. Kung sa English ay peace be unto you, sa Arabic po ay binabati ko kayo, assalamu alaikum. Yan po ang ating pagbati sa inyo lahat. So, maaaring nagtataga po marami sa atin, ano na nangyayari sa ating bansa. Marami pong ganyan. Bakit itong mga sinasabing mga Kristiyano nawawala ngayon? Nag-aalisan sa pananampalataya ng ating mga ninuno. Ibig sabihin yung dinala po ng mga Kastila. Ano ang nangyayari sa ating mga kababayan? Katulad na lamang itong si Brother Omar. Nakikita po ninyo sa inyong TV screen. Isang Tagalog. Kasi po nung araw, pag sinabi natin Brother Nizar, Muslim, ang pumapasok po sa ating isipan, automatic, yung mga nandun sa Mindanao. Yung mga Tagaulo, yung mga Maranao, Maguindanao, Cotabato, yan sinasabi natin mga Muslim. Pero bakit ngayon? Ito sa harap natin, nandiyan sa TV monitor, isang Tagalog, Muslim daw. At, nakakabigla, isang dating seminarista. Anong nangyayari sa ating mga kababayan? What's going on? So, yan po maaaring pumapasok sa isipan ng marami sa ating mga tagapanood, taga-subaybay sa programang Discover Islam, na ngayon po ay hindi pa po nila narinig o hindi nila naalaman kung ano ang Islam. Kaya wag po kayo magtaka. Kung ako man po isang dating seminarista, ito po ngayon isang Muslim. Wag po kayo magtaka dahil ang ibig ko sabihin, ako po isang na nag-aaral pa, ako po isang Roman Catholic, isang ordinaryong seminarista. Ibig sabihin, isang tao na naghahangad, nangangarap, isang araw, maging pari o maging fisherman of men o taga-pangisda ng mga kaluluwa ng mga tao. Isa po akong estudyante na hindi naman po nakatapos ng hinangad kong inambisyon kong maging pari. So, seminarian lamang po. Ang nakakabigla po, kung nalaman lamang po ninyo, nakita po ninyo, tulad ng ating mga dating kaparian na ngayon po ay mga Muslim na. Isa po dyan, namatay na nga po. Ang dating si tinatawag na Father Stanislaw Soria, na nung magbalik Islam, ang kanyang piniling pangalan ay Muhammad. Kaya siya ang tinatawag natin brother, kasi from father, from pari, na-demote po siya, dinemote namin. Kasi po sa Islam, wala akong father. So sabi ko sa kanya, you are just a brother. So, Brother Muhammad Stanislaw Soria, isang Jesuit priest, brother. Jesuit priest, professor ng Ateneo de Manila. Nagbalik Islam po. Kaya lang sa medyo edad na medyo maputi-puti na po ang buhok. Malapit ang pumuti. At ayun nga po, inabot ako ng kamatayan. Kinuha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Anyway, isipin po ninyo, siya ay isang sociologist, isang learned, mabibilang sa mga learned people of the church, a Jesuit priest. Alam po naman ninyo, mga Jesuit priest, they are bunch of terrific geniuses. Andiyan po sa mga Ateneo, puntahan nyo, andiyan mga Jesuit priest. Ang tagal na nag-aral ng pagpapari, maging mga magilamang pong gabay para makabalik o makarating sa paraiso sa darating na hinaharap, inshallah. Ngayon po, nagbalik Islam at inabutan ng kamatayan na isang Muslim. Meron pa po yung mga 2 years or 3 years ago, dyan po sa Cebu. Ano po? Isa sa Toledo City.
isang dating Roman Catholic. Nagbalik Islam si Dawood. Si Father, naging Brother Dawood. Ano po? Mayroon pa Diaz. Bernardino Diaz. Mayroon pa pong isa yung classmate niya, o kasamahan niya pari, Roman Catholic din, naging si Brother Ahmad Mendoza, kung di pa ako nagkakamali. At marami pa po, mga dating pastor, ministro, madre po ha, sister, our anan. Mga balik Islam na po, nagbabalik sa Islam, kita mo pala. Kaya po, maganda po sa pagsisimula ng programa ni Brother Nizar na Discover Islam, maibahagi po namin sa inyo, ano ba ang meron dito sa Islam? Bakit itong mga taong sinasabing mga haligi o mga taong simbahan, mga Muslim na ngayon, anong meron sa Islam? So, ayon po sa ating paksa, the basic principle of Islam, alamin po natin, dito po sa pinanggalingan kung pananampalataya, meron pong tinatawag na the 5 cardinal doctrine of the Church. Kahit po tayo sabihin natin mga Katoliko tayo o mga Kristiyano tayo, bihira po ang nakakaalam sa mga bagay na ito, maliban na lamang kung kayo ay mga wide readers o mapag-usisa o mga nanggaling po o nag-aaral ng pagpapari, nag-aaral sa kumbento, galing sa kumbento, more or less alam po ninyo ito mga the 5 cardinal doctrines of the Church. Pero as an ordinary Christian or Catholic, hindi po niya alam halos itong bagay na ito. Yan po sinasabi kong the 5 cardinal doctrines of the Church. Nang ako po ay bago pa lamang magbalik sa Islam ng way back 1987, ako po ay sumulat ng isang babasahin, parang leaflet lamang po, ano? Natitira na lamang po ngayon, Xerox copy na lamang po, ano? Dito po gumawa ako ng isang babasahin. On the left side, on the right side, the 5 Church Cardinal Doctrine. Na sinasabi po rito, unang doktrina, pangunahing aral ng simbahan Katoliko. Kung kayo po isang Roman Catholic, maniwala ka sa Trinity. Ano yung the Trinity o Trinity? Ito po yung katuruan ng simbahan na isang Diyos, tatlong persona. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Sa ngayon po, noon po medyo hirap kunuwain nila, ano ba yung 3 and 1? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, o God the Holy Ghost. Ngayon po, madali na po. Dahil po sa naglapasan, nagsulputan saring-saring kape, may Nescafe 3 and 1, may kopi ko 3 and 1, kaya po sinabi 3 and 1. 3 and 1. Madali na nilang mag-grasp. Ano po? Isang Diyos, tatlong persona. We were not allowed to say, brother, 3 gods. Only 1 God, 3 persons. So, the Father, the Son, the Holy Ghost. And then the second cardinal doctrine of the Church, ang dito po yun, sa ginawa ko po, na hinangad ko maipamahagi sana, kaya lamang po medyo hindi po nangyari yun. The second cardinal doctrine of the Church, yung pong tinatawag na the divinity of Jesus Christ. So, ikaw isang Roman Catholic, isang Kristiyano ka, kasi dumating naman po ang pananampalatayang Kristyanismo sa ating bansa. Kailan po? March 16, 1521. Alam na lang po yan ni Yoyoy Villam kung napakinggan yung kanyang awitin na Magellan. March 16, 1521, dumating po si Magellan kasama ang mga Kastila. Diyan po nagsimula ang Christianity. Nung dumating sila. Wala po nung panahong yun, kasi nung dumating sila, Roman Catholic. Wala po nung panahong yun, sabihin natin ng mga Seventh-day Adventist, Jehovah, o Dating Daan, o Iglesia ni Cristo, o Kingdom of Jesus Christ, o Jesus is Lord, or Jesus Miracle Crusade, etc. etc. Only one group, Roman Catholic Church. Tapos po yan, dumating ang maraming panahon, it's another topic kasi brother, no? Diyan po nagsulputan naman yung nagkaroon ng mga sekta-sekta. Diyan nga po may Dating Daan, may Iglesia ni Cristo. Pero yan po ang pinagmulan lahat ng yan. Roman Catholic Church. Okay po? So, the third cardinal doctrine of the Church, ando na po yung sinasabi naman na the divine sonship of Jesus. Dapat maniwala ka na si Jesus ay anak ng Diyos. Doon sa divinity of Jesus naman, the second doctrine ng simbang, cardinal doctrine, maniwala ka na si Jesus ay Diyos. The third cardinal doctrine, maniwala ka, the divine sonship of Jesus, na si Jesus ay isang anak ng Diyos. At sa pang-apat pong cardinal doctrine of the Church, ito po ang katuruan ng simbahan, the original sin. Na dahil nagkasala ang unang magulang. Sino pong unang magulang natin? Si Adam at si Eva o si Hawa. Ano po?
Nagkasala sila, nasuway nilang utos ng Allah na malaya silang inilagay doon sa hardin, Garden of Eden, at malaya na magagawa ang gusto nilang gawin. Huwag lamang lalapit sa punong yun, kakanin ang bunga ng punong yun. Ay nasuway po nilang utos ng Diyos. So ang katuruan ng simbahan, dahil sa nasuway ang utos ng Diyos, pinarusahan po sila. Doon po yung sinasabi na dahil sa kasalanan ni Adam and Eve, ang mga iaanak ng mag-asawahan, o yung mga iaanak pa lamang po ni Adam, ni Hawa, ni Eva, nasa tiyan pa lamang po ng mga nanay ang kanilang magiging anak, nasa sinapupunan pa lamang po, still in the womb of the mother, may kasalanan na. Yung po yung tinatawag na manang kasalanan, namana na kasalanan or original sin na namana mula sa first parents. Yan po ang katuruan ng simbahan, original sin. So, ang pangalawang doktrina po ng simbahan na tinuro nila ay yung pong the atonement. Paano matutubos sa pagkakasala ang mga tao para makabalik sa paraiso, makabalik sa langit, o sa mabigyan ng reward ng Allah. So, ang sabi po nila, number 5, cardinal doctrine of the church, the atonement. By next week po, ano po yung atonement? In short, by next week po, andiyan naman po yung ritual na nangyayari taon-taon sa Roman Catholic Church. Sa mga katedral po, sa mga simbahan ng Roman Catholic Church, sinasariwan nila, lalo na pag alas 3 ng hapon, ng Biyernes, andun na po yung mapapakinggan natin, the 7 last words of Jesus Christ. Si Jesus mamamatay sa krus. Ibinigay niya ang kanyang buhay para lamang matubos ang tao. Mamamatay siya sa krus dahil sa kasalanan ng tayo. Papakamatay siya, sabi nila, sasacrifice ng buhay niya, and then matutubos ng mga tao. Wala na yung original sin. So, yan po ang cardinal doctrine of the church. Kung ikaw isang Roman Catholic, you have to believe in those doctrines. Kung hindi, out. So, yan po ang simula ng aking paglalakbay sa Islam. Kami po mga nagbalik sa Islam. Yan po. Yan po ang nakagis naming katuruan. So, dito po sa sinulat kong folyeto na ito, on the left side naman, may katapat din po yung the 5 cardinal doctrines of the church. Sa Islam naman po, the 5 pillars of Islam. Yan pong arkanul Islam na sinasabi sa Arabic. Yan po mga kapatid po natin na katulad ni Brother Nizar, mga expert po sa Arabic sila. Sila po pwede natin tanong sa mga bagay na yan. So, tinapatan naman po yan. Ano po yung first pillar of Islam? Yung pong sinasabing shahada or the testimony of faith. Ano po? Yung ipapahayag mo yung pananampalataya. Sa pamamagitan lamang po ng salita, pagpapatibay o pagsumpa, ikaw ay makababalik sa pananampalatayang Islam. Yan po yung shahada, mag-witness ka lamang po, sumaksi ka lamang na ako ay sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah lamang, nakarapat-dapat sambahin. Nakikita man, hindi nakikita siyang lumikha. At the second part of the shahada, at si Muhammad ay sugo ng Allah, nakabalik na po tayo sa Islam. Yan po yung number 1, the pillar of Islam. So, number 2, andyan naman po yung sa ikalimang haligi ng Islam, kung ikaw isang Muslim, sa kontratang namagitan sa iyo at sa Panginoon, sa dakilang tagapaglikha ang Allah, magsasagawa ka ng 5 beses na pagdarasal sa loob ng isang araw. May mga takdang oras po yan para gampanan yung mga pagdarasal na 5 beses sa isang araw. At ang pangatlo, andyan po yung tinatawag na haligi po ng Islam, pangatlong haligi ng Islam, yung pong sabi nila, saum or fasting. Malapit na naman po, ilang buwan na lang, mag-Ramadan tayo, brother, di ba? So, ang pangapat, yun naman pong zakat, obligatory charity. Kung meron ka naipon, savings na po ha, labas na sa mga panggastos mo. May naipon ka na hindi bababa sa loob ng 1 taon. Nalalampas sa tinatawag na sukatan, in Arabic ay nisab. The measurement po. Ang measurement po niya, kung di ako nagkakamali, equivalent to 85 grams of gold. Kung meron kang savings, labas lahat ng mga gastos mo. Naipon mo yan mahigit ng 1 year. Hindi bababa sa equivalent ng 85 grams of gold. That is the measurement, that is the nisab. So let's say that a gram of gold is equivalent to 500 pesos. So more or less, the 85 grams of gold times 500, ito po sila brother, mga engineering students po ito,
That is more or less 42,000 pesos. So, ang savings po halimbawa is 50,000 pesos. More than 1 year na. Once a year, ito pong zakat, obligatory charity. Ito yan ay ibibigay mo yung excess noong 85 grams of gold. So, ang excess po ron sa, sinabi natin, ang example natin, 50,000 pesos ang savings mo. So, more or less 7,500 ang subject for zakat. Ang dapat mong bayaran o bigyan ng sinasabing obligatory charity. So, that is mga kukunin mo po ron ang 2.5% out mula po rin sa 7,500 pesos. So, magkano lamang yun, brother? Magkano lamang yun, di ba? Pero nakakalungkot po, marami pa po sa ating mga kapatid ang hindi na gagampanan ang tungkulin ito. Kaya ito pong itong programang ganito, brother, napakaganda. Discover Islam. Dahil ito, this is not only a wake-up call to the non-Muslims, but also to the Muslims. This is a wake-up call para po sa ating lahat. So, ang panglima naman na haligi ng Islam, yan po yung sinasabing Hajj. Kung ikaw po ay may kakayanan, sapat na salapi para gamitin sa pagbabiyahe, hindi mo po inutang. Hindi po dapat inutang. Talagang pinag-ipunan mo, pinaghandaan mo. Gagawa ka po. Minsan sa tanang buhay mo, once in a lifetime, you have to go for pilgrimage, yung Hajj. Doon po sa Makkah, Saudi Arabia. May condition po sa pag-Hajj. Ano? Dapat you must be a Muslim, natural. You must be in your right frame of mind. Sa tamang edad, sa tamang pag-iisip. Ang pera, pinag-ipunan mo, hindi mo inutang o hindi kung ano. Basta pinaghanda mo. Kasi po, ang pagpunta sa Makkah, sabihin natin mag-Hajj po. Halimbawa si Brother Nizar, mga, let's say September, something like that. Kailangan po, ang gagamitin. May savings na si Brother Nizar ng mga 300,000 pesos. Dahil po sa pagpunta mo ron, mag-iiwan ka rin. Kung may asawa ka, may pamilya ka, mag-iiwan ka ng gagastusin ng pamilya mo sa loob ng panahong ikaw ay nandun sa Makkah nag-Hajj. Let's say, 1 month kang nandun, 1 month kang mawala sa pamilya mo, iiwanan mo ang pamilya mo ng panggastos na bubuhay sa kanila, sasapat sa kanila sa loob ng isang buwan. So, ang babaonin mo, iba pa yung babaonin mo sa iiwanan mo sa kanila. Okay po? Ang problema po, paano kung ikaw naman ay hindi okay ang katawan mo? May pera ka nga, mayaman ka, ala Abdulaziz Padilla ka, o si Sultan, maraming pera. Pero ang katawan mo naman po ay mahina. Baka magkasakit ka o maging sanhi na kamatayan mo pagpunta mo roon, hindi ka po qualified para magsagawa ng Hajj. Kaya po conditional po yung pag-Hajj. Anyway, yan po mga kunyam, we are just talking, giving you in brief what are these pillars, ano, counterpart ng the 5 cardinal doctrines of the Church. So, dito po, alamin po natin, as basic, sa Islam, malaman po natin. Kasi po, sineshare po natin, dapat, ang mga Muslim po, o ang mga Muslim, kahit po non-Muslim, we cannot be Muslims in the midst of ignorance. Hindi po tayo maaaring maging Muslim sa gitna ng kamangkaman. Marami po kasi diyan magbabalik sa Islam, mag-wibit na sila, magte-testify, sabihin na sa wikang Arabic, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muslim na ako. Okay po, totoo, Muslim ka na. Paano yung mga pagdarasal? Paano yung pag-aayuno? Paano yung pag-Hajj, pagbigyan ng zakat? Ano pa yung mga ibang bagay na dapat malaman tungkol sa Islam? So, hindi po sapat yung nagsyahada lang. It's just the beginning of your coming to Islam, being a Muslim. The next day, mag-aaral na po tayo dapat paano magdasal, paano mag-ayuno, etc., etc., etc. So, dito po sa pagbalik sa Islam, unang aalamin natin, ano ba yung Allah? So, meron po tayo pag-aaralan, alamin ngayon, the Islamic terminologies po ang tawag namin dyan. 5 Islamic terminologies. Allah, Islam, Muslim, Quran, Muhammad. Ano po yung mga bagay na yan? So, Allah. Sa ating pong mga pagpaparating ng mensahe ng Islam, Muslim, non-Muslim, marami po sa ating mga nakakausap, brother.
hayagan po harapan, straight, diretsahang sinasabi nila na, Brother Omar, wag mo nang sabihin Allah. Kasi yung Allah, sa inyo lang yan, Diyos nyo lang yan, Diyos lang ng Muslim. So, wag na. Kung hindi ka po nakapag-aral ng konti ng tungkol sa Islam, baka matamimik ka, baka tumahimik ka na lang. Oo nga pala, sige na, pagbigyan ko na lang sila. Pero hindi po. Pinapaliwanag po natin, dahil ito po magandang pagkakataon para malaman ninyo mga bagay na ito. Allah. Yan po, kung nagbabasa po kayo ng Biblia, makikita po ninyo na si Prophet Moses in the Old Testament of the Bible, nakita niya sa bundok ng Sinai, may apoy. Nasa ibaba po siya, nakita niya, may apoy doon sa lugar na yun. Kung nanood po kayo ng Ten Commandments, nakita po niya, pumunta pa si Moses doon. Alayhisalam. Prophet Moses. Musa. Alayhisalam. Paglapit niya po ron, ano po ang sabi sa kanya? Moses, ang lupang inaapakan, banal. Alisin mo yan, sapin mo sa paa. Kaya pala po mga Muslim, kita po ninyo, pagpapasok sa moske, banal ang moske, banal na lugar. Kaya inaalis po namin ang aming mga sapin sa paa. Kita po ninyo, nasa Bible, nasa Ten Commandments, napanood din nyo, the Ten Commandments. Hello, brother? Moses, the ground you stand on is a holy ground. Take off your shoes. Kaya kita po niya kayong mga Muslim, huwag po kayo magtaka kasi kung minsan po na-invite po ako, minsan na-invite ako brother ng isang grupo, yung mga Iglesia ni Cristo sa kanilang simbahan. Ako po, welcome po. Gusto po niyo akong ayayahan sa inyong simbahan, sa inyong tahanan. Sharing lamang po, sharing lang. Kung available po ako, always on the go. Kasi tungkulin kong magbahagi, magparating ng mensahe ng Islam. Bilang isang Muslim. Hindi lamang po ako, bawat Muslim, yan ang po ang tungkulin. Iparating ang mensahe ng Islam sa kanyang kapitbahay. That is our primary duty and responsibility. So, pagpasok ko po sa kanilang simbahan, let's say Church of Christ, o Iglesia ni Cristo, sa labas po, inaris ko yung sapatos ko, brother. Inaris ko po yung sapin ng paa ko. Sabi nila, hindi, wag na. Medyo natatawa po siya, tatawa na. Parang, Omar, bakit ito tinanggal? Wag. Hindi, sabi ko, diba, kasi madumi yung sapatos ko. Hindi, okay lang, sige, kita mo kami. Dire-diretso lang, oh. Kasi napanood ko yung Ten Commandments, saka nabasa ko yung Bible. Ang sabi ron kay Prophet Moses, alayhisalam, ng Diyos, Moses, ang lupang inaapakan mo, o ang lugar na inaapakan mo ay banal. Alisin mo yung sapatos mo. Sa aming mga Muslim, ang moske ay banal. Ang aming pong mga tahanan, itinuturing po namin banal. Nagdadasal po kami dyan, diba? Sa ating mga tahanan. Kaya po kita po ninyo, wag po kayo mabibigla ang mga Muslim. Sabi niyo yung mga nakarating ng Japan, parang mga Hapon ang mga Muslim. Kasi ang mga Japanese po, pagpasok sa bahay, brad, tinatanggal ang kanilang mga sapatos. Malinis. So, sabihin nila, ang mga Muslim, tinatanggal ang kanilang mga sapatos pag sinelas, papasok sa bahay. Kaya pala dahil banal ang lugar na yun. Nagdadasal sila. Samantalang nung ako po sa matagal na panahon bago ako nakabalik sa pananampalatayang Islam bilang isang Roman Catholic, nasa loob ng Bible, sinabi ron, Old Testament, Moses, ang lupang inaapakan mo, banal. Ang Ten Commandments sa panood natin, banal ang lupa, tanggalin mo sapatos mo. Pero sa amin po wala nagsabi, nagturo sa aming mga guru, naming mga pari na, papasok tayo sa simbahan, tanggalin niyo ang inyong mga sapatos. Ang aming mga sapatos po, sinelas, kung saan umapak na karating, labas-masok lamang po sa simbahan. Samantalang, sino man pong Kristiyano o Roman Catholic ang tanungin natin, ano ang palagay mo sa simbahan? Yan ba ay banal o hindi? Banal na lugar o hindi? Banal lang sasabihin. So, kita po ninyo, ha? So, yung pong paglapit ni Prophet Moses doon, alayhisalam, mababasa po sa glorious Quran. Isa po sa ating terminology sa pag-aaralan, ano yung Quran? Ano po? Andito pa lamang po tayo sa Allah. Nagsalita, may tinig na nagsalita kay Prophet Moses, ang sabi po sa kanya. Ang Quran po, yung aklat na sinasabi po natin na aklat na yung pong mga ginagamit, pinabasa ng mga Muslim. Na sa mga Muslim, ang aklat na yun ay isang napakabanal na aklat.
tinuturing ng mga Muslim na salita ng dakilang tagapaglikha ng Allah. Ang Allah. 100% word of Allah. Ang sabi po ron, yan po ay wikang Arabic. Dahil ang aklat, ang Quran po ay ipinahayag sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa wikang Arabic. Bakit wikang Arabic? Natural lamang po, common sense. Hindi po marunong mag-English ang Propeta Muhammad. Hindi marunong mag-Tausug. Hindi marunong mag-Tagalog, hindi marunong mag-Chinese. Ang wika po niya ay Arabic. So natural lamang ang ibibigay sa kanyang aklat ng kapahayagan sa wika na maintindihan niya. Common sense po, di ba? Ang sabi po, mababasa po natin sa chapter 20 ng Glorious Quran, Surah Taha. Ito po, mga kasama ko po rito sa ating mga studio, mga, hindi naman po mga ordinaryong mga born Muslim, kundi mga aral na Muslim po sila. Mga nag-aaral po sa madrasa, nag-aaral ng wikang Arabic, etc. etc. So, sa akin pong pagbigkas ng Arabic, maaaring hindi ko po perfect ang pagbigkas dahil hindi ko naman po talaga napag-aralan ng ditulad nila ang salitang Arabic. Pagpasensya nyo na lang po. Pero humigit kumulang po ang mababasa natin sa Surah Taha, chapter 20 ng Glorious Quran, verse 14, ayah 14, kung di ako nagkakamali. Innani ana Allah. Yan po ang sinabi na tinig kay Propeta Moses. Kung sa English ating sa interpretation po, the interpretation of the meaning in the English language, nung sinabi ko pong Arabic na words, verily, innani, verily, ana, Allah, I am Allah. Yan po ang sabi nung tinig kay Propeta Moses. Fa'budni, worship me. Wa aqimi salata lidikri. Tama ba? Brother, kayo mga expert yan, ha? So, sabi ng Allah, sambahin mo ako, ha? At itayo mo ang sala, ha? For my remembrance. Yan po, humigit kumulang. The interpretation of the meaning in the English language. Hindi po natin sinasabing yan ang interpretation, yan po ang kahulugan. Kasi po, hindi po natin maisasalin sa letra por letra, word for word, ang Arabic to English. Kaya lagi po namin sinasabi, the interpretation of the meaning in English language, yung sinabi ko. Yun po. So, sabi ron, innani ana Allah. Verily, I am Allah. Fa'budni. Worship me. Ha? Etc. So, pinakilala po ng dakilang tagapaglikha kay Propeta Moses ang kanyang sarili. May pangalan. Allah. Sa matagal na panahon po, hindi po namin ginamit ng Allah nung kami po yung mga nandudumpas sa pananampalatayang nakagisnan po namin na dala ng mga Kastila. Basta ang tawag po namin Diyos. Pero nung magbalik po kami sa Islam, tinampo ninyo kung paano pag binuksan ng dakilang tagapaglikha ang puso, ang isipan ng isang tao sa Islam. Pag binuksan ng Allah, doon kami po ay nandudumpa sa pananampalatayang nakagisnan namin. Hindi man lamang pumasok sa isip namin na anong pangalan ng Diyos. Kasi po mababasa sa Biblia basta God. God, in the name of God. Samantalang makabalik po tayo sa pananampalatayang Islam, tinan po ninyo, brother, ha? Ang mga planeta may pangalan. Tinan mo halimbawa yung Saturn, Jupiter, Mars, Earth, mga planets, the stars, may mga pangalan. Ang mga hayop, ang mga puno may mga pangalan. Kita mo, apple tree, mango tree, kayumito tree, durian tree. May mga pangalan, di ba? Mga hayop may mga pangalan po, pusa, aso, Nandiyan nga, mga 3 years ago yata yun, yung isang aso dyan sa parteng nun dyan sa extension drive, nun dyan sa extension, naging hero, naging ambassador of Dogville. Sino na nga yun? Si Kabang yata yun. Diba? May pangalan po. So, sa akin po, sabi ko, yung pa kayang dakilang tagapaglikha ang mawala ng pangalan? Meron pala po. Ipinakilala ng dakilang tagapaglikha ang kanyang sarili kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah. Allah. Tanda ko po nung kayo po yung mga maliliit pa. Sa Luzon pa po ako, sa Manila pa ako. Wala pa pong Araneta Coliseum. Ako po ay laking Cubao, Morphy District. Wala pa pong Coliseum, wala pang Araneta Coliseum sa lugar namin. Malilikot po kami noon, takbuhan. Pagpapadilim na po, pinapauwi kami ng magulang namin. Matigas ang ulo, ayaw namin umuwi. May multo dyan. Di po kami takot. May aswang dyan, di kami takot.
Ha? May mga salbahe dyan, hindi kami takot. Pag sinabing may moro dyan, takbuhan na po kami. Tama? Tapos sasabihan pa kami pag malilikot, Allah, Allah, Allah. Ha? Malikot po eh. Allah, Allah, Allah. Tapos sa amin pong pagsasaliksik, kita po ninyo, ang mga kababayan po natin, mga Batanggenyo. Ang expression po namin sa Manila, pag nagulat, Diyos ko. Nagulat halimbawa si Brother Lidar, Diyos ko. Yung mga Bisaya, Ginoo. Di ba, Brad? Pero ngayon po, iba na po ang ating mga kababayan. Medyo class na. Hindi na po Diyos ko. Oh my God. Ganyan. Lalo na po pag nag-aaral sa mga class ng mga Catholic schools, oh my Lord. Oh my God. Pero kami po, mga nag-aaral lamang po sa mga government school, Diyos ko. Ang Batanggenyo po, ang expression nila iba. Allah tinan po nila. Allah di ba, Brad? Pero walang dating po sa amin. Noong mga panahon yun, walang dating. Kasi nga hindi pa po kami nakabalik sa Islam. Pero nung makabalik po kami sa Islam, kita po ninyo, looking back, kaya para sabi ni Jose Rizal, ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi po makararating sa paroroonan. Saliksiki po ninyo, tingnan po ninyo inyong history books. Makikita po ron ng ating pong mga unang ninunong mga Tagalog. Ang tawag po nila sa kanilang tagapaglikha, sa kanilang Diyos, Bathala. Nung makabalik po ako sa pananampalatayang Islam, yung Bathala, nanggaling pala po sa dalawang salitang Arabic. Bait, ibig sabihin bahay, Allah. Bahay ng Allah. House of Allah. Sino yung Allah? Si ang God. Bathala. Si Raha Suliman ng Tondo, kita po ninyo, mga Muslim pala po na Tagalog. Ang mga ninuno nating Tagalog, ako po ay lahing Tagalog. Ang mga ninuno po nating mga Tagalog, ang tawag nila sa kanilang tagapaglikha, Bathala. Nakabalik po tayo sa Islam. Nalaman natin ang pangalan ng tagapaglikha ay Allah. Marami pa rin pong tumututol. Ayaw pong tanggapin. So, dinagdagan ko pa po ng paliwanag. Bago ko po narating ang Middle East, way back 1980, ang alam ko po sa Middle East, lahat dyan mga Muslim. May Israel, may Muslim. Ano po, mga Arabo, Muslim. Nung marating ko po ang Middle East, ang mga Arabs pala po, hindi pag sinabing Arabs, Muslim. May Arab Christian, may Arab Muslim. Ang salita po nila pareho lang, Arabic. Ang aklat na ginagamit nila in Arabic language. Ang tawag po ng dakila ng mga Muslim, Arab Muslim, sa dakilang tagapaglikha, basahin po ninyo ang Quran, Allah. Ang tawag nila, Allah, sa dakilang tagapaglikha. Meron po akong Bible na nairigalo sa akin ng isang kaibigan na nagtrabaho po sa Israel. Bago po siya umuwi, nakarating pa sa kanyang request ko na dalhan niya ako ng pasalubong na Bible. Ang hinihingi ko po, Old and New Testament. Ang nadala lamang po niya sa akin ay New Testament of the Bible na ginagamit ng mga Arab Christians. Yan po sa Palestine. Arab Christians. Ang salita nila Arabic, pero ang kanilang aklat hindi po Quran, dahil sila hindi mga Muslim, sila ay Arab Christian. Ang kanila pong aklat ay Arabic, Injil, yung pong sinasabing Gospel. Babasahin po natin sa wikang Arabic, may katapat na English, ang tawag nila sa dakilang tagapaglikha, mga Christian, Arab Christian, Allah. Allah. Kita po ninyo. So, yung pong pangalang Allah ng dakilang tagapaglikha, yan po ay matagal na panahon na pala. Kung meron po kayong Britannica Encyclopedia, 1980 edition, kung di ako nagkakamali, puntahan po ninyo. Eloha at Eloha, Allah, Elohim, kita po sa topic na yan, ay kita po ninyo yung pangalan ng dakilang tagapaglikha. So, sa wika ni Propeta Muhammad, Arabic, ipinakilala ng dakilang tagapaglikha ang kanyang sarili kay Propeta Muhammad sa pangalan Allah. Sa pangalan po sa wika naman po ni Propeta Moses, ano po ang wika ni Propeta Moses? Anong salita niya? Hebrew. Ang kanya ipinakilala, ang tawag po niya,
Propeta Moses sa kanilang Panginoon, Eloha. O kaya po, pagka may respect, a plural of respect, Elohim o Elohim. Ano po? Hindi po ibig sabihin plural na marami ang Diyos. Hindi po. That is a plural of respect. Eloha o Elohim. Tawag nila Propeta Moses. Yung pong may plural of respect na sinasabi ko, meron din po sa Katagalugan na tinatawag na plural of respect. Pero pagkakausap po namin, hindi namin kilala o matanda po sa amin. Ang tawag namin, sinasagot namin, sino po sila? Ang kausap ko po, isang tao lang pero matanda sa akin. Ay paggalang ako, ginagalang ko siya. Sino po sila? Hindi po yung sino ka. Dahil pag sinabi kong sino ka, sa marunong ng grammar ng Tagalog ko, bastos ako. Hindi ako marunong ng Tagalog. So, sino po sila? Same thing in Arabic. Same thing in Hebrew language. Meron po tinatawag na plural of respect. So, yung Eloha, pag ilagay natin ang plural of respect, Elohim. Na-mistranslate lang po nila, sinabi nila na ayan, kita mo may plural ang Diyos. Kaya nga po yung Allah na pinapanatili ginagamit ng mga Muslim from time immemorial to this day para po ma-maintain yung originality. Kasi po yung salitang Allah, unlike God. Dagdagan mo lamang po ng S, yung salitang God. Marami ng Diyos, di ba? Gods. Pero ang Allah, hindi po pwedeng paramihin. Sabihin natin, lagyan natin ng S ang dulo para Allah, marami ang Allah. Hindi po. Hindi po siya saklaw noong singular, plural na sinasabi. Yung pong salitang God, gawin nating lalaki ang Diyos, God. Gusto nating gawing babae ang Diyos, dagdagan lamang po natin ng des ang dulo, Goddess. Babae na po yung Diyos. Yung pong Allah, hindi po siya affected, hindi po siya saklaw noong feminine, masculine gender. Wala po yung Allah, sabihin natin gawin natin babae ang Diyos, Allaha. Wala pong gano'n. So, kita po ninyo, Allah, pinakilala ng dakilang tagapaglikha. Sarili niya kay Propeta Muhammad sa wikang Arabic, Innani, Ana, Allah. Ako ang Allah. Ako si Allah. Diba niyo? Sa wika po ni Propeta Jesus, ang kanyang salita po, alam niyo po ba kung ano? Aramaic. Aramaic po ang wika niya. Ang tawag niya sa kanyang dakilang tagapaglikha, Eli. Basahin po ninyo ang inyong Biblia. Makikita po ninyo sa Gospel according to Matthew. Chapter 27, verse 46. Next week po, ayan. Andiyan naman ang Semana Santa, Holy Week. Nakapako si Jesus. Sumisigaw. Habang nakabayubay, nakapako sa krus, sumisigaw si Jesus. Eli! Hindi po Eli Soriano. Hindi po Eli Soriano. Baka akala Eli Soriano. Hindi po. Eli! Eli, lama sawaktani. Kung sa Arabic po, Ilahi, Ilahi, limada taraktani. My God, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Why have you forsaken me? Yung pong salita ni Jesus, ang tawag niya sa Panginoon, Eli, sa wikang Aramaic. At makikita po niyo sa Gospel according to Mark, Eloi. Depende po sa paggamit sa salita. Depende po sa sentence. How we do pronounce in Aramaic, Eli or Eloi, or Allaha or Allah. Depende po sa paggamit, sa sentence, sa situation, sa position ng word na Allah o Allaha o yung Eli, Eloi sa sentence po. Depende sa kanyang position. Yung pong salitang Allah in Arabic at Eloha o Elohim sa Hebrew ni Moses at Eli sa wikang Aramaic ni Jesus Christ, ang tawag po dyan ay Semitic language. Okay, brother, Semitic language, magkakapatid po na wika yan. They are sister languages na kung kukunin ang kahulugan, iisa lamang po ang ibig sabihin ng Allah in Arabic, Eloha or Elohim in Hebrew, or Eli, Eloi in Aramaic. Ang nag-iisang tunay na Diyos, the one and only true God, worthy of worship alone, created everything, whether seen or unseen, and He deserves worship alone, and He is the creator of everything.
ang nag-iisang tunay na Diyos na karapat-dapat lamang sambahin ng lahat, tagapaglikha ng lahat, nakikita man o hindi nakikita. Ayan po ang Allah. So, tapos na po tayo. Sa bagay na yan. Kaya po siguro kung makakarinig kayo ng mga nagsasalita, nangangaral, sinasabi sa inyo yung Allah, huwag nyo na pong tutulang pa. Hayaan nyo na lamang po siya. Dahil naipaliwanag ko na sa inyo. Lalabas lamang po tayong kulang sa kaalaman. Pag pinagpilitan natin na, brother, huwag mo na bang gamitin yung Allah, Diyos nyo lamang yan, Diyos ng mga Muslim, sabihin mo na lang God. Mapapahiya lamang po tayo. Dahil kung ang katapat po natin yung mga grupo ng Jehovah's Witness, pagkatok sa tahanan nyo, sa bahay nyo, tatanungin ka, what is the name of the Creator? God. Sabihan po nila kayo, why is God? What is God? Tingin sa dictionary, an object of worship. Ito po nila. Diba? Pag sinabi mong Father, Father. Nasubukan nyo naman po siguro mga kapatid natin yung mga Jehovah's Witnesses. Ano po? Sa kanilang pagpaparating ng mensahe ng kanilang pananampalataya. So, the second, dapat mong malaman natin, yung pong pagtapos ng Allah, nandito po tayo ngayon sa tinatawag nating Islamic terminologies. 5 Islamic terminologies na dapat malaman po natin bilang hindi Muslim o hindi Muslim. Ang pangalawa po ating alamin yung Islam. Ano po ba yung Islam? Kasi sabi nila, Islam, relihiyon. Ano ba yan? Ang Islam ay isang salitang Arabic na nagbuhat po sa salitang ugat, na nanggaling from the word SLM, nanggaling sa salitang ugat na Salm. Ibig sabihin ay yung pong salam at silm, submission. Islam. Ang mga Arabo po, o the Arabic language, katulad ng Hebrew language, hindi po sila gaanong gumagamit ng mga vowel. Yung A, E, I, O, U. Kaya naman po dahil mother tongue nila ang Arabic o ang Hebrew, alam nilang i-pronounce ang isang salita na nakasulat kahit na walang, sabihin natin, vowel, A, E, I, O, U. So sinasabi ko po, yung Islam is from the word SLM. Islam. Ang isang kahulugan, peace, sound, salam, peace. Isang pagkahulugan as a religion, yung pong sinasabing total surrender, total submission, total obedience to the will of Allah. Ganap na pagsuko, ganap na pagpapasakop, ganap na pagsunod sa kalooban, to the will, o sa utos ng Allah. Diba? So ngayon, ito pong the will, makikita po ninyo sa mga mahilig pong magbasa ng Biblia. Ano po? At nakikinig sa mga programang ganito po, whether Islamic or non-Islamic programs, religious programs, nakikita po ninyo na sinasabi ng mga Muslim, si Jesus ay Muslim. At narinig rin po ninyo sa mga pangaral ng mga aral ng mga Muslim, ang mga Muslim ay mga magkakapatid. Innal mu'minina ikwa. Kung hindi pa ako nagkakamali, andito po ating innamal mu'minina ikwa. Okay, mabuti po, andito po ating mga scholars sa Arabic. Kung wala po, di baka may mag-text si John brother. Okay po. Pasensya na po kay maas na po tayo. Malilimutin na po talaga tayo. Okay. Anyway po, ituloy ko po, no? So, sinasabi po namin, ay sa pananampalatayang Islam, ang mga Muslim magkakapatid po. Kahit po isang Japanese Muslim yan, ako isang Tagalog Muslim, he is my brother in Islam. Diba, brother? Ang mga Chinese Muslim po, they are my brothers in Islam. Mga African Muslims, they are my brothers in Islam. So, ang mga Muslim magkakapatid. So, tingnan po ninyo, sinasabi namin Jesus Christ is a Muslim. Nung araw po, hindi ko alam na Muslim pala si Jesus. Alhamdulillah, nakabalik pa ako sa pananampalatayang Islam, naalaman natin na Jesus Christ and all the other prophets of Allah, all the other messengers of Allah,
They are all Muslims. Mamaya po alamin natin kung ano ba yung Muslim. Basta dito lang po tayo natapos po tayo ng Allah, andito naman tayo sa Islam. So, doon po sa mga mahilig magbasa ng mga babasahing mga religious books, ano ba sa Bible, sa Quran, at nakikinig sa mga programa katulad po nito, sinasabi namin, ang mga Muslim, mga kapatid, innamal mu'minina ikhwah. Andun pa yun na sinasabi namin, Jesus Christ is a Muslim, kapatid namin si Jesus Christ. So, dumako na po ako ngayon sa ano ba yung Muslim. Kasi yung Islam, sabi ko po sa inyo, from the word, Arabic word po 3 words, SLM. Ang pagbasa po ng Arabic at ng Hebrew, the same with Arabic, hindi po sila ganong gumagamit ng vowel sa mga kagaya ng SLM. Paano makikita niya ng Islam? Tayong hindi marunong Arabic, hindi marunong Hebrew, lalagyan natin ng I sa simula ng S ng Islam para malaman natin Islam. At lalagyan natin ng letter A between L and M, yung salita para masabi natin Islam. So Islam is from the word root word SLM. May dala pong kahulugan. Isa, silm. Kung babasahin po natin yung SLM, silm, submission. O salam, peace. Isang kahulugan, peace. When you are at peace with your Creator, you will be at peace with your neighbor, with yourself. There is peace in you. So, yun na pong submission to the will of Allah, surrender to the will of Allah, obedience to the will or commandment of Allah, that is Islam. Arabic word, yan pong ibig sabihin. So, ano po ang Muslim? Muslim po, yan po yung mga tao. Talking of people, kasi po sa katuruan po sa katuruan Islam, pananampalatayang Islam, katuruan po, everything in the universe is Muslim. Kaya lamang po, hindi pa po paksa natin ngayon yan para i-elaborate, ipaliwanag sa inyo, paano nasabi na everything in the universe is Muslim. Tumutok na lamang po tayo dito sa sinasabi natin na sa katuroang Islam. Talking of people, sino mang tao, ano man ang kanyang kulay, ang lahi, ang tribo, kung siya ay naniniwala na may isang dakilang tagapaglikha, ang Allah, na lumikha ng lahat, na siya lamang ang karapat-dapat sambahin, naniniwala siya sa mga sugo ng Allah, na ang panghuling propeta nga, sugo ay si Muhammad, peace be upon him, ang tawag po sa kanya ay Muslim. Ako po nung hindi pa nakabalik sa pananampalatayang Islam, ang alam ko po pag sinabing Muslim, yun lamang po mga taga Mindanao na halimbawa yung mga Tausug, yung mga Maranao, Magindanawan, mga Yakan, Sama. Pero nung makabalik po ako sa pananampalatayang Islam, ang isang Tagalog pala po na tulad ko, nakikilala sa nag-iisang dakilang tagapaglikha, ang Allah, nasasamba lamang sa Kanya, susundin ang Kanyang mga utos. Maaari rin pala po ang isang Tagalog na tulad ko ay maging Muslim. Kaya po ako isang Tagalog Muslim. Kaya wag po kayo magtaka sa panahon ngayon kung makakita kayo o may makilala kayo na gawi kayo sa parteng Ilocos Sur, Ilocano Muslim. Nagawi kayo sa parteng Baguio, Baguio Muslim. Nagawi kayo sa parteng Pangasinan, Pangasinan Muslim. Nagawi kayo, napasyar kayo sa parteng Pampanga, Pampanga Muslim. Kapampangan Muslim. Nagawi kayo sa Bicol, Bicolano Muslim. Nagawi kayo sa Manila, Tagalog Muslim. Nagawi po kayo rito sa parteng Iloilo, Ilonggo Muslim. Nagawi kayo sa Leyte, Samar, Waray Muslim. Nagawi kayo sa Cebu, Cebuano Muslim. Nagbabalik sa Islam unti-unti ang ating mga kababayan sa pananampalataya na nakagis na natin ng ating mga ninuno. Wala pa po mga Kastila. So, yan pala po ang Muslim. Sino mang tao, kahit sa isang Hapon, o Afrikano, o Russian, o Australian, kung kikilalanin niya na ang Allah lamang ang dakilang tagapaglikha, siya lamang ang karapat-dapat sambahin, siya ang may likha ng lahat, nakikita man o hindi nakikita, susundin niya ang mga pinag-uutos sa kanya ng Allah, siya po ay isang Muslim.
So, ilan na po ang ating na-clarify sa inyo, the Islamic terminologies. Ano, una-una, yung pong Allah. Number 2, Islam. Number 3, Muslim. Number 4, Muhammad. Quran. Ano po yung Quran? Nung kami po ay hindi pa nakababalik sa pananampalatayang Islam, ang sabi po namin, ang turo sa amin ng aming mga gurong pari sa seminaryo, gawa lamang ni Muhammad yang Quran. Samantalang tanongin po natin mga Muslim, ano yung Quran? Ayan ay galing sa Allah, salita ng Allah. Salita ng Allah na ipinarating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng Anghel Gabriel. At pagkatapos matanggap ni Propeta Muhammad ang mga talata ng Quran, isinaulo, nandiyan po sa kanyang presensya, nasa harap niya si Anghel Gabriel. Matapos maisaulo, ibinahagi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang natanggap na mga verses o aya o mga surah, chapters, ibinahagi sa kanyang mga companions o mga sahaba. Minemorize din nila. Pagtapos pong ma-memorize, andyan ang tagasulat ng Quran. Ang isang kilala ko po, tatandaan ko, Said ibn Sabit. Sasabihan siya ng propeta, isulat mo, Said. At dahil po ang Propeta Muhammad ay isang propeta na no read, no write, basahin mo. At yung mga marunong ng mga sahaba, companions, pakinggan nyo, tingnan nyo, tama ba sinulat? Dahil baka dinagdagan o binawasan. Common sense tama ba? So, diyan po nabuo ang Quran. Sa loob ng 23 taon, unti-unti, verse by verse, chapter by chapter, dumarating po sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga talata ng Quran, mga kabanata ng Quran. Huwag po ninyong isipin na ang Quran ay dumating sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isang aklat ng ganap na katulad ng hawak ko na ibinigay kay Muhammad, ito ang Quran. Hindi po ganon. 23 years. From Allah, dinadala ng Anghel Gabriel sa Propeta Muhammad, minememorize in the presence of Angel Gabriel. After ma-memorize, ibabahagi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga kasamahan, companions, i-memorize din nila in the presence of the Prophet. Tapos sasabihan ang writer, tagasulat ng Quran, isa sa tagasulat, si Said bin Thabit. Tapos double check, okay? Ganyan po. Pero ang turo po sa amin, nung kami po ay nagpapari pa, nasa seminaryo kami, gawa lamang ni Muhammad ang Quran. At kinopya lamang yan sa Biblia. Kinopya lamang ni Muhammad. Kasi po ang Quran, kung babasahin natin, magugulat tayo. Uy, ba't nandito ang pangalan ng mga propeta na nandoon sa Biblia? Mababasa po natin sa Quran, Abraham. Sa Biblia, Abraham. Mababasa natin sa Quran, Noah. Mababasa natin sa Biblia, Noah. Mababasa po natin, Adam. Mababasa natin, Lot. Mababasa natin si David, si Daud. Mababasa natin si Moses. Nandun sa Quran, nandun din sa Bible. Kaya sabi po sa amin, kinopya lang ni Muhammad. Yung Quran, kinopya lang yung Biblia. Sa matagal na panahon, kami po ay biktima ng kamangmangan. Yun po ang paniwala namin. Pero tingnan po ninyo, paano po natin masasabi, kasi sinasabi pa po namin nun, ang turo sa amin ng pari, kaya yung Quran, maraming mali yan. Maraming mali yan. Ito po, nakabalik po tayo sa pananampalatayang Islam. Sa mga nagbabasa po ng Biblia, at mga mahilig usisahin yung Biblia, mga talata sa Biblia, mga kabanata sa Biblia, alam nila, may mga Biblia po kayo mababasa, may mga nakasulat na taon kung kailan naisulat, halimbawa yung Gospel according to Matthew. Nakalagay doon mga 50 years, wala na si Jesus Christ. Ibig sabihin, iniakyat pa si Jesus Christ sa taas. Gospel according to Mark, mababasa ninyo, may mga Bible dyan na nakalagay kung kailan naisulat yung Biblia, yung Gospel according to Mark, mga 50 years or 60 years after Jesus Christ. Nandun na si Jesus Christ sa taas. Gospel according to Mark, same thing. Many years passed, wala na po si Jesus Christ. Gospel according to John, makikita nyo, mga 90 years to 110 years after Jesus left, umalis na po sa mundo. Saka palang isinulat yung John. Pero hindi namin naisip ni minsan na may mali ang Biblia. Pero itong Quran, na buhay pala ang propeta, minememorize andyan ng angel.
ibinabahagi ng Propeta Muhammad ang Quran, mga talata, kabanata ng Quran sa kanyang mga companions, buhay siya. Pinag-isipan namin, sinasabi namin na maraming mali yan. Pero yung Biblia, hindi man lang namin naisip na, may mali ba yan? Ang alam namin, walang pagkakamali. Samantalang, naisulat 50 years after Jesus, 70 years, 60 years, 70 years after Jesus, 90 years, 110 years after Jesus, saka parang nila kinumpos, pinilit, ibalik yung mga sinabi ni Jesus. Kung itong buong Quran na dito buhay ang propeta, na memorize ng mga kasamahan, na memorize ng propeta in the presence of the angel Gabriel, at sinasabi ng mga Muslim all over the world, at napatunayan namin na 100% word of Allah at walang pagkakamali, bakit itong Biblia many years, wala na si Isa, si Jesus Christ, sa kanila isinulat, hindi man lang naisip may mali. Kita po ninyo, sa amin po mga nagbalik sa Islam, pinaparating po namin sa inyong lahat, mahal namin mga viewers, mga kapatid, mga kaibigan, kakilala, Muslim and non-Muslim, humihingi po kami ng paumanhin. Kapatawaran sa inyo. Marami po sa inyo, marami po sa atin, dahil sa aming katuruan na mali na nakuha po namin sa aming mga guro sa seminaryo, mga paring nagturo sa amin, na ibinahagi naman po namin sa inyo, mga wala naman pala pong batayan, walang katotohanan. At ngayon po ay pinaniwalaan ninyo, kami po ang naging ugat ng mga bagay na kaguluhang nangyayari ngayon. Dahil kita po ninyo, nagtatalo-talo ang mga kababayan natin, sino ba ang Diyos? Jesus, ang Allah, nag-aaway dahil sa paksang yan. Dahil lamang po sa mga maling sinabi, pangangaral namin. Ito po, nakabalik kami sa pananampalatayang Islam, tinutuwid po namin ang aming mapagkakamali at humihingi po kami ng paumanhin sa inyong lahat. Humihingi po kami ng kapatawaran. Hindi po namin hangad na manakit ng mga damdamin, hindi po namin hangad na mang-insulto o magpakitang gilas, kundi sa amin po dito, may parating lang po sa inyo ang mensahe ng Islam. So, nandun po tayo sa sino ang Quran. Ha? Ano ang Quran? Yan po ang salita ng Allah. 100%. Kasi po, nandun kami sa kabilang pananampalataya, hindi po namin pinaniwalaan. Gawa lang ni Muhammad yan. Pero suruin po natin, kung ito gawa lamang ni Muhammad, bakit? Tingnan po ninyo ang Biblia. Meron ka po diyang mababasa na hindi niyo po pwedeng basahin sa inyong mga anak na babae. Lalo na mga dalagita na o dalaga o kahit sa inyong mga asawa. Mahihiya kayong basahin dahil lalabas para po bang ang mga nandudali, yung mga sinasabi natin, yung mga berde na, malalaswa. Mayroon po niya sa Biblia. Halimbawa, pwede ba nating basahin sa ating mga anak, mga sabihin natin bedtime stories? Dadi, tutulog na ako, gusto ko na matulog, basahan niyo ako ng kwento sa libro. Ito sa Bible. Pwede ko bang basahin doon ang story ni Prophet Luke? Sa mga Muslim po kasi, si Lot ay isang propeta. Sa mga non-Muslim brothers, mga Christian, si Lot is just an ordinary person, hindi siya isang propeta. So, mababasa po sa aklat ng Genesis in the Gospel, in the Old Testament of the Bible, si Prophet Lot, nakita po ng kanyang dalawang anak na babae. Sabi nila, kawawa naman ating tatay, matanda na, pero walang magpaparami ng kanyang lahi kasi walang anak na lalaki. Si Prophet Lot. So, ang sabi ng magkapatid, lalasingin natin siya ngayong gabi. Pag lasing na siya, ako ang panganay, sisipingan ko siya. Sisipin ako sa kanya. Bukas ng gabi, ikaw naman. So, pag binasa po ninyo yung Book of Genesis, the first book of the Bible, hanapin niyo lang puro. Kung hindi ako nagkakamali, chapter 19 or chapter 18, basta nandun po. Makikita ninyo. The second night, yun namang bunsong babae. Nilasing ang tatay niya, pagkatapos sinipingan. At mababasa ninyo rin sa kalasingan, hindi malaman ni Lot kung gaano siya, kung ilang beses siyang sumiping, kung ilang beses, kung paano ba nangyari na. Salita ng Diyos, ang aklat na sinasabi natin, tapos ganun ang nilalaman.
basahin po natin sa mga anak natin. At kahit ikaw po nagbabasa, na teenager, anong mararamdaman mo? Ha? Medyo mag-iinit ang pakiramdam mo. Ang imagination, ano mangyayari? Wild imagination. Ha? Medyo magpapantasya ka na. Kita po ninyo? Pero sa matagal na panahon, hindi namin naisip na, oo nga, bakit nga ganito itong aklat na ito? Kung ito ay salita ng Diyos, kung buhat sa Diyos, bakit ganito? Basahin po ninyong Quran. Wala po kayong mababasa mga kalaswaan, kabertehan, mga ganyan. Ay kita po ninyo. At may isang talata po sa Quran, hinahamon ng Allah ang sangkatauhan. At ang mga jin, yung po mga nilikha ng Allah na hindi pa natin nakikita, nilikha mula sa apoy na walang usok, ang tawag sa Arabic, jin. Mababasa po ninyo yan sa Suratul Baqarah, chapter 2, verse 22-23, kung hindi po ako nagkakamali. Anyway, nandito po ang Quran. Basahin po natin sa dali. Kung hindi pa ako nagkakamali, nandito po yan. Chapter 2, ang hamon ng Allah. Hinamon po ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sangkatauhan. During the time of Prophet Muhammad. Hinamon niya mga tao ron, gumawa kayo ng chapter. O na katulad ng Quran. Kung sabi ni Muhammad, from the word of Allah, na ako ay hindi nasasabi ng totoo. Walang makagawa po. Kasi po ang Quran, pag nabasa po ninyo, para po bang yung sa atin sa Katagalugan, yung para bang yung mga makata. Balagtasan. Kita po yung mga Bulakenyo, mahilig sa mga balagtasan. Pag nagsalita, parang tumutula. Ganyan po ang dating ng Quran. Kung marunong kayo ng wikang Arabic, pag binabasa po ninyo. Parang pong poetry. No? Mga prose. So, hinamon ng Allah. Yung mga tao ayaw maniwala. Okay, kung hindi kayo niniwala sa Quran, gumawa kayo ng katulad ng Quran. Wala nakagawa. Okay, kung hindi nyo magawa, another paghamon, kahit man lang chapter o 10 chapters, kung di ako nagkakamali. Brother? Kung di ako nagkakamali. Wala nakagawa. Ang hamon, isang chapter lang. Wala pa rin makagawa. During the time of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang hamon ng Allah, hindi lamang puro sa panahon na yun. Na sinabi na, pagkatapos ito, bukas hindi na ako na, tapos na yung hamon na, wala na. Pero hanggang ngayon po, ang paghamon ng Allah nandito sa atin. Kaya sino man po dyan ang tumututol, ayaw maniwala sa katotohanan ng Quran, ang paghamon, mababasa po natin. Ito po ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Baqarah, chapter 2 ng Glorious Quran, verse 23. Sa konting nalalaman ko po sa Arabic, ito po ang wika ng Quran, the pure language of the Quran, Arabic. Sabi ng Allah, Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaway. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithli wad'u syuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin. Ang ibig ko sabihin sa English, and if you, at kung kayo, sino yung kayo? Arab, pagans, Jews, and Christians are in doubt, ay duda, concerning that which we have sent down, itong Quran, to our slave Muhammad, kaya duda tungkol dito sa aming ibinaba itong Quran para kay Muhammad. Then produce a surah. Kung ganon, gumawa kayo ng isang chapter. Ito po ay matapos po ang tatlong paghamon ng Allah. Ito na po yung huling paghamon. Kung gayon, gumawa kayo ng isang chapter na lamang po hinihingi ng Allah. Gumawa kayo ng isang surah na katulad dito, of the like thereof, and call your witnesses, at tawagin po ninyo inyong mga saksi, mga supporters, mga helpers, besides Allah, maliban sa Allah, if you are truthful, in kuntum sadikin, kung kayo ay mga makatotohanan. Nagsasabi na totoo. Tapos sa verse 24 po ng Suratul Baqarah, sinagot na rin ng Allah. Ang sagot ng Allah, sabi niya, pinagpatuloy sabi po ng Allah, Fa'ilam, taf'alu, walan taf'alu fattakun nara lati, wakuduhan nasu wal hijara, o idat lil kafirin. Sabi po ng Allah, the interpretation of the meaning sa English language, but if you do it not,
Subalit kung hindi ninyo ito gagawin o magagawa, and you can never do it, at kailanman hindi ninyo magagawa. Ito po ninyo, sabi ng Allah. Hinamo niya, kung kayo duda sa Quran, gumawa kayo ng katulad dito. Kahit isang chapter lang. Pero, tumawag na kayo niya kung sino. Pero sabi niya, at tapos ang sabi niya rin sa Quran, pero hindi ninyo magagawa. Kailanman din ninyo magagawa. Sabi ng Allah, but if you do it not, and you can never do it, then fear the fire. Kung hindi nyo magagawa at kailanman hindi nyo magagawa, kung ganon, matakot kayo sa apoy. Ano po yung apoy? Ito po yung impyerno. Whose fuel na ang gatong ay men and stones, mga tao at mga bato. Prepared, inihanda for the disbelievers, inihanda sa mga hindi naniniwala sa katotohanan ng Quran o sa katuruan ng Islam o tungkol sa Allah o tungkol kay Muhammad, tungkol sa mga Muslim, etc. Nandiyan po. So, ilan na po naibigyan natin? Islamic terminologies, Allah. Tapos na po tayo. Islam, tapos na. Muslim, Quran, ngayon si Muhammad. Sino si Muhammad? Nung ako po ay nandudong pa, nabibilang sa sinasabing isang Katoliko, Brother Zah, ang turo po sa amin, ang sabi sa amin ng aming mga guru sa seminaryo, sa aming pong pagpapari, si Muhammad ay isang huwad na propeta, a fake prophet. Si Muhammad ay isang epileptic. Alam po ninyo taong may sakit na epileptic? Kasama-sama nyo, biglang nagkikikisay, ninigas gano'n, tulo ang laway. Epileptic daw po. Kahit sa Quran, sabi ng mga kababayan niya, isang madman, isang siraulo na tao, etc. Ang sabi pa namin, si Muhammad, babaero, dahil ang dami raw asawa, sobra talaga ito si Muhammad, sobra. Yan po ang mga sinabi, naalaman namin, binabahagi rin naman po namin, sinasabi rin naman namin sa mga tagasunod namin. Okay po? Pero nung magbalik po kami sa pananampalatayang Islam, ito po nalaman namin. Si Muhammad pala po ay isang katulad din natin, isang tao, may damdamin, napapagod, nalulungkot, naghahanap buhay, pero siya po ay isang matuwid na tao, tapat na tao. Siya po nung nandudong pa sa Makkah, hindi pa po dumating ang panahon na siya ay naging propeta. Siya po, kinikilala na po siya sa kanilang lugar sa Makkah, na isang taong matapat. Kaya po tawag nga sa kanya truthful. Ano po? Tapos dumating po ang panahon, at the age of 40, dumating po sa unang pagkakataon, habang siya ay nandudong po sa bundok ng Hira, sa kuweba ng Hira. Sa isang kuweba. Pag dumating po kasi buwan ng Ramadan, pag-aayuno umaakit si Ron, nagpakita po sa kanya ang Anghel Gabriel. Nagpakita po sa kanya. At doon na nga po inireveal sa kanya the first 5 verses ng Quran na ngayon po mababasa natin sa chapter 96 ng Glorious Quran. Doon na po nagsimula at sa loob ng 23 years, from the age of 40, for 23 years, siya ay sugo, propeta, sugo o alagad ng Allah. Itinuturo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Itinuturo sa sangkatauhan, sa mga Quraysh, sa kanyang mga kababayan, kung ano ang Islam, kung sino si Allah, kung ano ang ganito, ang ganyan. For 23 years. Ang unang 13 taon ng kanyang pangangaral ay binubuo po sa tungkol sa kaisahan ng Allah. Ginagawa niya yun doon sa bayan ng Makkah, sa syudad ng Makkah na kanyang tinubuang bayan, lungsod. Pagkatapos po ng 13 years, siya inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay may mag-migrate, maglumikas, pumunta po ng Madina. Dahil matindi na po ang mga persecution ginagawa ng kanyang mga kababayan sa kanyang mga kasamahan at pati sa kanya na magiging sanhi ng kung ano pa mangyayari sa kanyang buhay. So inutusan siya ng Allah, siya ay lumikas at nag-migrate sa Madina. Mga 500 more or less kilometers away from
Madina. From Makkah. Puro desierto po ang dadaanan niya. So, doon po siya, and then 10 years there, at the age of 63, siya po ay kinuha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siya po ay isang tao, kaya na hindi ordinaryong tao. Siya po ay isang sugo, dakilang sugo ng Allah. Siya po ay isang Makan, Arabic, ang kanilang salita. Kaya ang Quran ay pinahayag sa wikang Arabic. So, bago ko po ipagpatuloy kung ano naman yung 5 haligi ng Islam o 6 na artikulo sa pananampalatayang Islam, kasi po nandito po tayo sa paksang The Basic Principles of Islam. So, ito lamang po aking mga ibinabahagi sa inyo. Bago po tayo magpatuloy, ay ibinabalik ko po muna sa ating host na wala pong iba kundi si Brother Nizar Hamid para po sa mga karagdagan na sasabihin mo. Brother, balik sa iyo. Kaya sa aming mga audience, sana naitid namin sa inyo ang mensahe ng Islam. At tayong mga tao ay isang nature natin yung meron tayong Diyos. Naniniwala tayo sa Diyos. Kahit yung mga musyrikin, ang sabi nila, lahat po ng Allah, ang Diyos nila, Allah subhanahu wa ta'ala. Pero yung the way na pag-Diyos nila the way sila maniwala sa Diyos, yun ang may error, hindi tama. Tayo naniwala sa Diyos, naniwala tayo sa God, naniwala tayo sa naggawa sa atin. Pero dapat natin alamin kung sino talaga siya. Paano yung tamang belief, tamang way na paniniwala sa Diyos. Kasi lahat ng people ay naniniwala sa Diyos. Pero except yung mga atheists, hindi sila naniniwala. Pero majority, lahat ng tao ay naniniwala sa Diyos. Pero dapat natin alamin kung paano yung tamang paniniwala sa Diyos. By knowledge. Okay. By knowledge. May binatagdag ako, brother. Sige, brother. Nalimutan nga pala natin. Tayo pala ay live. Diba? Live Live po itong program nito, di ba, brother? Baka po may mga question. Oo, yun ang Kung naisip ko. kung may question kayo, Walang cellphone number, walang telephone. meron yan. Meron ba? Meron pa tayo telephone number dyan. Baka po meron mga gusto magtanong. Kung meron kayong mga katanungan, inshallah, kung Diyan lamang po. ano yung mga may alam kami, inshallah. Text nyo lamang po na. Pero kung mga masyadong complex, mahaling talagang tanong na inshallah ta'ala sa next week. Basta ang kuwan po natin, sa abot po ng aming makakaya, kung alam po namin ang kasagutan, mas tutulungan po namin bunuin ang kasagutan at ibigay sa inyo. Kung hindi po namin alam niyo po sa Islam, pananampalatayang Islam, hindi po pwedeng tsamba-tsamba ang sagot. Dapat accurate po ang sagot. So kung hindi po namin alam, dahil hindi po naman kami mga singkolar, i-refer namin sa ating mga singkolar dyan at sila pong sasagot para sa amin, para maalaman niyo ang kasagutan. So sa mga gustong magtanong, dyan na lang. Brother, meron ko tanungan sa'yo. Okay, brother. Meron ko kaibigan na hindi sila naniniwala sa santo, na santo ganyan. Diyos ang talaga paniniwala nila. Tapos si Jesus Christ, prophet lang sa kanila. Anong pangalan ng totoo nila? Okay. May isang grupo sa sinasabing mga Kristiyano, kasi sa Roman Catholic, yun kasi yun ang pinaka-modern na simbahan, diyan ang galing lahat yung mga grupo ng mga sekta-sekta ng Kristiyanuhan, So, sa Roman Catholic, ang paniwala, pumasok ka ng mga simbahan, puro rebulto. May mga santo, may mga Pope Francis, nandiyan, di ba? Pati mga anghel, pinagdarasalan, hininga ng tulong, angel of God, may mga ganyan kaming dasal, May grupo naman ngayon na hawak nila, kasi ang Roman Catholic ang hawak nila Biblia. Merong mga grupo na humahawak na ng Biblia, pero ang paniwala nila, hindi sila naniniwala sa mga santo-santo. Pumasok ka sa kanilang simbahan, walang santo. At sinasabi nila, si Jesus propeta lang. So yung tanong mong yan, kung hindi ako nagkakamali, yan yung sinasabi, yan yung grupo na, kung hindi ako nagkakamali, yan yung grupo ng tinatawag na Iglesia ni Cristo. Dahil pumasok ka na simbahan ng Iglesia ni Cristo, dahil nakapasok ka na ako hindi lang isang beses, dalawang beses, wala ka makikita mga santo. At sa kanila, kung hindi ako nagkakamali, ang paniwala nila kay Jesus, si Jesus ay propeta. Kaya sinasabi natin na sa mga Christians, ang malapit sa atin, itong mga Iglesia ni Cristo. Dahil ang tingin nila kay Jesus, prophet din. Pero pag sinuri mo ng sinuri, makikita mo na hindi rin pala, malayo pa rin. Parang malapit lang pero malayo pa rin.
Madali ba ng katanungan dito? May nag-text, ha? Sa last Ito number po. 291, good Huwag mo PM nang din babasahin sa'yo. yung number nila, ha? Huwag mong Sa last babasahin. number 291, okay. Okay, may Good ilang PM mo. Itong tanong na, good PM po. Good PM din sa'yo. Good PM din sa'yo. Tanong ko na may mabasa ba sa Biblia Mhm. na sinabi ni Jesus Christ, ako Diyos, sambahin ako. Sakali wala. Ano ang tamang katuruan ni Jesus Christ kung sino ang sambahin na mabasa natin sa Biblia? Maraming salamat. Napakaganda po ng katanungan. Oo. Sa akin pong pagbalik sa Islam, sinabi ko po sa inyo kanina, nung kami mga nandudumpa sa pananampalatayang Roman Catholic, hindi kami niniwala sa Quran, na salita ng Allah, na salita ng Diyos. Sabi namin, gawaran ni Muhammad. So, dumating po yung punto na testingin natin kung totoo na ito ay salita ng Diyos. Sa chapter 5 ng Glorious Quran, Suratul Ma'idah, mababasa po sa verse 116 and verse 117. Na dito, ang eksena po rito, ang setting, andun na po tayo sa Day of Resurrection. Sabi po rito, the interpretation of the meaning in the English language, hindi ko na po babasahin sa Arabic dahil may kahabaan po at medyo may sinang oras natin. And remember when Allah will say on the day of resurrection, tandaan, ang Allah ay magsasabi sa araw ng pagkabuhay na muli, O Isa, O Jesus, O Jesus, anak ni Maria, sinabi mo ba sa tao, did you say unto men, worship me and my mother as two gods besides Allah? Sinabi mo ba, Jesus, sa mga tao na sambahin mo, sambahin mo ako, sambahin ako, at ang aking ina bilang dalawang Diyos, bukod sa Allah? He will say, magsasabi si Jesus, sasagot, glory is to you, ang luwalhati ay sa inyo, Allah. It was not for me to say what I had no right to say. Hindi po para sa akin magsabi ng bagay na wala akong karapatan na magsabi. Had I said such a thing, kung sinabi kong bagay na yan, you would surely have known it. Siguradong malalaman niyo po. You know what is in my inner self. Alam niyo po ang aking nasa loob. Though, hindi ko po alam, I do not know kung ano ang nasa inyong kalooban, sa inyong loob. Truly, katotohanan, ikaw lamang po, only you, Allah, ikaw lang, ang nakakaalam ng lahat, or the all-knower of all that is hidden and unseen. Never, sabi dito ni Jesus, verse 117, continuation po, chapter 5 ng Glorious Quran, never did I say to them, hindi kailanman sinabi ko sa kanila, out, except maliban lang kung ano, what you, Allah, did command me to say. Maliban lang kung ano sinabi niyo sa akin, Allah, yun lang ang sinabi ko sa kanila. Worship Allah, my Lord and your Lord. Sabi ni Jesus, sambahin ang Allah, Panginoon ko at Panginoon ninyo. And I was a witness over them while I dwelt amongst them. At ako ay saksi, nung habang panahon ako ay kasama nila. Nandun ako sa kanila. But when you took me up, subalit na ako ay iniakyat mo na. You were the watcher over them. Ikaw ang nagmamasid, ikaw nagbabantay, tumitingin sa kanila. And you are a witness to all things. At ikaw ay saksi sa lahat ng bagay. So, ang tanong po ngayon, may mababasa ba sa Biblia na si Jesus nagsabi, ako Diyos, sambahin nyo? Ito po ang sagot ko. Sa mga nagdududa na ang Quran ay salita ng Allah, walang mali ang Quran, 100% correct, ito ang inyong pagkakataon. Patunayan nyo na mali ang Quran. Dahil sabi ng Quran, sinabi ng Diyos, tatanungin si Jesus sa Day of Judgment, sinabi mo ba, Jesus, sa mga tao na sambahin ka at ang iyong ina bukod sa akin? Sabi ni Jesus, wala akong sinabing ganyan. Wala akong karapatang magsabi ng bagay na mga ganyan. Panahon na. Tingnan nyo sa Biblia. Kung nandyan nga ba yun. Kasi kung makikita ninyo sa Biblia na si Jesus nagsabi, ako Diyos, sambahin nyo, masasabi nyo ngayon na mali ang Quran. At pag napatunayan nyo na andudun nga, sasabihin ko mali nga ang Quran, sasama ako sa inyo, babalik ako dyan. Pero binabalaan ko na po kayo. Tulad ng sinabi ng Allah sa Glorious Quran, kailanman. But never, hindi po ninyo magagawa
makagawa, hindi kayo makagagawa ng Quran. So, kung hindi nyo mapatunayan na sa Biblia nagsabi si Jesus, ako Diyos, sambahin nyo, panahon na po ito para mag-isip kayo ng malalim. Magbalik sa Islam o bahala na kayo dyan. Basta kami po, bilang mga Muslim, tungkulin po namin, iparating po sa inyo ang mensahe ng Islam. Hindi po kami nagko-convert. It is not our duty. The duty of the Muslim to convey the message of Islam to our neighbors. Sana po nasagot natin ang inyong katanungan. Brother, yung sa question niya, yung sa Biblia, meron ka bang mga nalalaman na sa Biblia na sinabi na ni Jesus Christ na hindi ako Diyos, or sinabi nilang prophet lang ako, or sinabi nilang worship God? Maraming mga talata sa Biblia, mababasa po ninyo, si Jesus nagsasabi, siya ay tao lamang. Ha? Basahin po ninyo, ha? Basahin ninyo yung Ebanghelyo kay Juan, Kapitulo 8, versikulo 40. Ngayon, gusto ninyo akong patayin. Sabi ni Jesus, isang tao, a man, who has told you the truth, na nagsabi sa inyo ng katotohanan. Kita po niyo, sinabi ni Jesus, ngayon gusto niyo akong patayin, isang tao. Tanungin po natin Hosea, Old Testament of the Bible, chapter 11, verse 9. Diyos ko, sino ka ba? Nahihilo na kami dito sa Discover Islam. Sabi ng Diyos, basahin po ninyo, Hosea, Old Testament of the Bible, chapter 11, verse 9. Sabi ng God, for I am God and not man. Sapagkat ako ay Diyos, hindi tao. Tanungin natin si Jesus. Tagugulo na kami dito, Jesus, sa Sambuanga, ako sa Pilipinas. Ano ka ba? Diyos ka ba? Sagot ni Jesus, basahin niyo, Ebanghelyo ayon kay Juan, Kapitulo 8, versikulo 40. Ngayon, gusto ninyo akong patayin isang tao na nagsasabi sa inyo ng katotohanan. Ano sabi ni Jesus? Isang tao siya. Sino ang nagsabi na si Jesus ay Diyos, anak ng Diyos? Sino nagturo ng bagay na yan? Basahin po ninyo ang aklat ng mga gawa, Book of Acts, chapter 9, verse 20, kung hindi ako nagkakamali. And straightway, at agad-agad, siya, preached, kanyang pinangaral. Sino yung siya? Si Pablo. Ipinangaral niya in the synagogue, si Jesus, Diyos, Son of God. Kita po niyo, si Pablo pala. Hindi si Jesus kaya naman nagsabi na ako, Diyos, anak ng Diyos, sambahin niyo. At sinabi ng Diyos, ako ay Diyos, hindi tao. Sinabi ng Jesus, ako ay tao. Nagsabi pa lang Diyos, anak ng Diyos. Si Pablo lang. Sino si Pablo? So, panahon po para mag-isip-isip. Kami po rito sa programang Discover Islam, wala po kaming hangaring manakit ng mga damdamin. Sabi po, sharing lang. Kaya nga po, andyan ang aming cellphone number. Kung may katanungan po kayo, mag-text po kayo. Masasagot po natin kung kaya natin. At kayo na po ang bahala. So, balik sa iyo, kapatid. So, sana po yung tanong niya nasagot na po ni Brother Omar na yung si Jesus Christ, sinabi niya tao lang po siya. At sa kung isipin sa logical thinking, knowledge, thinking. Walang Diyos na tao. Kasi ang tao ay gawa ng Diyos. So, dadagdagan ko, kapatid. May oras pa naman po tayo, no? Ano pa naman? Tinan po ninyo ang turo ni Jesus Christ na kaligtasan. Talking of the Bible. Basahin po ninyo, Gospel according to John. Chapter 17, verse 3. Ito na lamang po inyong pagbatayan. Kasi po, nangyayari po sa mga Kristiyano ngayon, pinanghahawakan nilang mabuti ang mga sinalita ni Pablo. Samantala, mga sinalita, ang mga tinuro ni Pablo sa liwa, kontra sa sinabi ng mga aral ng mga salita ni Jesucristo, ni Jesus Christ. Tingnan po ninyo, ang itinuro ni Jesus na kaligtasan, ayon po dito sa Biblia, Gospel according to John, chapter 17, verse 3, ang sabi ni Jesus, and this is life eternal. And this is eternal life. Ano ibig sabihin? At ito ang buhay na walang hanggan. Ano ibig sabihin, brother? Ito ang kaligtasan. Pagpatuloy natin, sabi ni Jesus, to know Him, the only true God. And the second part of John 17:3, sabi ni Jesus, and Jesus, whom He has sent. Unawain natin. Sabi ni Jesus, tungkol sa kaligtasan po, ang itinuro niya, ito ang buhay na walang hanggan, and this is life eternal, ang makilala ka nawa nila ang tanging nag-iisang Diyos, the only true God, and at makilala nawa nila ng mga tao ng kapanahon ni Jesus, at hanggang ngayon makilala ng mga tao na si Jesus ay
iyong sinugo. Whom He has sent. Sinugo lamang pala ako ng Diyos. Ako si Jesus. Hindi sinabi ni Jesus na ako ay Diyos din. Pero ano po ang turong ginawa ni Pablo? Ang turo ni Jesus sa salvation, to know Him, the only true God. Ha? At makilala rin si Jesus. Dahil pag nakilala natin ang only true God, makikilala natin sino ba talaga si Jesus. Pero bakit ang turo po ni Pablo na sinusunod natin ngayon taliwas sa sinabing aral ni Jesus tungkol po sa kaligtasan? Ito po ang itinuro ni Pablo na sinusunod ng mga kakristyanuhan sa ngayon sa aklat ng Roma, New Testament of the Bible, in the book of Romans, chapter 10, verse 9. Ito po ang sabi ni Pablo. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God had raised him from the dead, thou shalt be saved. Ang turo ni Jesus, ang kaligtasan, buhay na walang hanggan, ang makilala natin ang tunay na nag-iisang Diyos at makilala natin si Jesus. Pero ang turo ni Pablo sa kaligtasan, para magkaroon ka ng buhay na walang hanggan, kaligtasan, na kung ikukumpisal ng iyong dila na ang Panginoong Jesus, na si Jesus ay Panginoon, ha? With thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart, at maniniwala ka sa puso mo na ang Diyos binuhay si Jesus mula sa pagkamatay, from the dead, thou shalt be saved. Sino si Pablo? Kaya po, tingnan po ninyo. Kaya wag po kayo magtaka bakit ngayon libo-libo sa Pilipinas ang nagbabalik sa Islam, at ang mga nagbabalik po sa Islam hindi ordinaryong mga Kristiyano. Ang mga nagbabalik po, makikita yung mga nangangaral, mga pastor, ministro, pari, madre, seminarista, elders of the church, learned people of the church, sila po mga nagbabalik sa Islam. Saan nyo nakuha ang mga aral tungkol sa Kristyanuhan? Sa mga yan. Mga pari yan, madre, pastor, ministro, pero nagbalik na po sila sa Islam ngayon. Mga Muslim na sila. Ano pang hinihintay ninyo? Yun lamang po. Islam is logic. Yan po isa sa mga nalaman namin nang magbalik po kami sa Islam. Sa balik sa kapatid. So, sana po nasagot natin, ha? Wala na tayong oras, brother. Wala na pong oras. Pasensya na po kayo. Sa huling salita namin, sana po nahatid namin ng mensahe. Ang kami po ay nag-convey lang ng message. Hindi po kami nag-convert. Nag-convey lang hindi natin trabaho yun. Ang trabaho namin ay nag-convey lang po. Magparating. Ang magbigay ng guidance po ay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya po yung yahdi man niya siya. I-guide niya kung sinong gusto niya. Tapos kayo po yung yung viewers, kayo po yung mag-isip kayo kung ano ba talagang tama sa religion ko. Mayroon mong mali sa religion ko. So, dapat mag-isip-isip po tayo kung ano yung tama na dapat natin, yung tamang belief, yun. So mga viewers namin, alhamdulillah, ito po yung unang programa namin sa Discover Islam kay guest speaker Brother Omar. Inshallah ta'ala, sa next Saturday ulit, 4 to 6 p.m. more or less, inshallah ta'ala, we can makapag-contact ulit, program ulit ng Discover Islam. Excuse me, brother, ay dadagdag lang ako sandali. Kasi hindi po namin natapos ang aming paksa ngayon, di ba? Basic principles of Islam. Ang natalakay lamang po namin yung the five in Islamic terminologies. Wala pa po yung the 6 articles of faith. Wala pa po yung 5 pillars of Islam. So, kung ipapahintulot po ng dakilang Allah, ng dakilang tagapaglikha, na mapagpatuloy namin sa next week, inshallah magpapatuloy po namin. Pero kung hindi po, okay lang kasi po may schedule talaga po kasi ginawa ng ating host. Pero inshallah, dapat po yung topic talaga ng guest speaker matapos po inshallah ta'ala. Si Brother Omar po sa so inshallah. Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Maraming salamat po. Ang aming pagbati ng kapayapaan sa inyo lahat.